Dies irae, dies illa, solvet seculum infabila. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng dati naming kaibigan na itago na lang natin sa pangalang Jess. 2015, sa kasalukuyang tinitirhan namin, Parañaque City. Ito yung taong masasabi kong huling taon ko ng pagiging gimikero. Para kasing napagod na din ako nun. Mula kasi 2008 hanggang 2015 ay gimik lang kami ng gimik. Halos gabi-gabi. Hindi lang Biyernes o Sabado. Sa kakagimik namin ng grupo ko, iba't ibang tao din na nakikilala namin. Hanggang isang gabi, kaming dalawa lang ni Johnny ang gumimik nun. At napadpad kami sa Gilis Tomas Morato. 4 years ago lang kasi to, kaya talagang naalala ko pa bawat eksena. Pumasok kaming dalawa ni Johnny sa Gilis bandang 1 AM na. Hindi pa ganong karami yung mga tao kasi araw lang yon ng Martes. Habang umiinom si Johnny, ako naman nagpapapawis lang at sayaw lang ako ng sayaw sa gitna. Hanggang may lumapit sa aking isang grupo. At ang sabi nila, cipher daw. Ipapaliwanag ko lang. Kapag sinabing cipher ng isang dancer, ang ibig sabihin nito ay gagawa kayo ng bilog. Tapos isa-isa kayong pupunta sa loob ng bilog para magpakita ng dance moves. Or kung minsan ay sabay-sabay kayo magsasayaw na para bang iisa lang yung beat na dumadaloy sa katawan ninyo. Tuwang-tuwa kaming lahat noon habang nagsa-cipher kami. Hanggang sa mapagod kaming lahat. Apiran, tawanan. Tapos nung lumipat sila sa table namin ni Johnny. Para kasing iilan lang ang gumigimik nung gabing yon. Kaya kami-kami na lang ang nagsasama-sama sa iisang table. 6 sila nun. 3 lalaki at 3 babae. Nagpakilala kami sa isa't isa. Kwentuhan lang buong gabi. Hanggang sa magpalitan kami ng mga cellphone numbers. Mula nung gabing yon, halos parang twice a week na kaming nagkikita-kita para gumimik. Naging komportable na rin ang grupo ko sa grupo nila. Kaya para talagang kaibigan na ang tingin namin sa kanila. Isang Sabado bago kami gumimik, tumambay muna kami doon sa Yellow Cab sa may Circle Timog. Nagkwentuhan muna kami para magpalipas ng oras. 10 PM pa lang kasi nagkita-kita na kami doon. Hanggang sa tinanong ko sila kung may lakad ba sila kinabukasan. Ang sabi naman nila, wala daw. Sabi ko, bakit hindi namin subukang gumimik sa South ng araw ng linggo? Malawak kasi ang mga gimikan doon kapag Sunday. Makakasayaw kami ng maayos. Pumayag naman silang lahat at napagkasunduan naming gumimik doon. Tandang-tanda ko pa ito. 9 PM pumunta sila sa bahay namin. 4 lang sila nun, wala yung 2. Ang sabi ko ay magpark na lang sila sa tapat ng sasakyan namin. Ayon sa isa naming kaibigan, habang nagpapark daw sila doon sa tapat ng sasakyan namin, nakita nilang nakatitig si Jess doon sa abandonadong bahay. Nakanganga daw ito at parang naluluha-luha yung mata. Sabi ng kasama niya, "Uy Jess, tara na! Naghihintay sila sa loob, kain daw muna." Ang sabi naman ni Jess, "Ha? Sige, tara." Pumasok sila sa loob ng bahay namin. Ako sa obserbasyon ko kay Jess nung mga oras na yon, parang bilasa na siya. Tapos pawis na pawis. Nalulusaw na nga yung makeup eh. Habang kumakain kami, hinahanap nila yung nanay ko at tatay ko. Sakto namang natutulog na yon sa kwarto sa itaas. Nagpaalam sa amin si Jess kung pwede daw bang makigamit ng CR. Ang sabi ko, sa taas na lang siya mag-CR. Marumi kasi yung CR namin sa baba. Sinamahan ni James si Jess papuntang CR. Noong nasa pintuan na ito ng kwarto ng tatay ko at nanay ko, napahawak daw ito ng mahigpit sa braso ni James at huminga papasok. Ayon kay James, nanginginig daw ito at parang natakot
Tinanong siya ni James. Uy Jess, ginagawa mo? May lagnat ka ba? Sabi naman ni Jess, ha? Wala. CR lang ako, mabilis ha. Pagbukas ni James ng CR, bigla daw yumuko si Jess at sinabing hindi na daw siya magsi-CR. Bumaba silang dalawa kaagad at nanginginig si Jess nung mga oras na yon. At ang sabi ko Uy Jess, may sakit ka ba? Kanina ka pa ganyan ah. Ano, tara na ba? Tangunang tango si Jess na parang gustong gusto na nitong umalis ng bahay. Makikiinom sana siya ng tubig pero pagtayo pa lang niya sa lamesa, umupo ito agad at nagtakip ng mata. Ang sabi niya ayoko na. Tara, alis na tayo, please. Sabi ko naman, takte Johnny, may nakikita to. Ano, pasapian na ba natin? Biglang tumitig ng masama sa akin si Jess. At ang sabi niya huwag niyong gagawin yan. Kaya ang sabi ko na lang, okay, sige, tara na, alis na tayo. Noong papunta na kami sa gimikan, tumawag sa akin si Jess. Ang sabi niya, pwede bang tambay na lang kami sa coffee shop? May gusto daw siyang sabihin sa amin. Agad naman akong sumang-ayon dahil alam ko na yon. Magsasabi siya ng mga nakita niya sa bahay. Lahat kami ay nagpunta sa Coffee Bean Malate. Doon kami pumwesto sa second floor. Kung may mga taga-Malating nakikinig sa akin, alam niyo to, sa tapat ito ng Gokizip. Noong tapos na kaming umorder lahat, bakas na bakas sa mukha ni Jess yung takot. Huminga ito ng malalim. At ang sabi niya grabe! Buti nakakatulog kayo dun. Sabi ko naman, ha? Malamang, bahay namin yun. Bago ko simulan yung mga sasabihin niya sa amin, kahit konti wala kaming binanggit sa grupo niya tungkol sa bahay namin. Salungat ito sa mga pinagkukwentuhan namin kapag magkakasama kami. Madalas kasi naming topic nun, about sa mga gimikan lang. Walang espiritual. Kasi nga, cool kid ang tingin namin sa kanila nun. Mga rich kid kasi. Kaya hindi sumasayad sa isip namin na meron pala siyang ganitong katangian. Balik tayo sa kwento. Ang sabi niya grabe daw. Doon pa lang daw sa lumang bahay sa tapat ng bahay namin, meron daw siyang nakitang matandang babaeng nakabelo. Nanlilisik daw ang mga mata nito at nakatitig sa kanya. Nawala lang daw ito noong tinapik siya ng isa niyang kasama. At nung pagpasok pa lang daw niya sa bahay namin, doon sa tapat kung saan nakapwesto yung TV, meron daw siyang nakitang nakaupo. Meron daw itong suot na kapa, maitim ang buong katawan, malalaki ang mga mata at nakakalbo na. Hindi naman daw siya pinapansin nun at nakatitig lang sa TV. Noong umakyat naman daw siya papunta sa CR namin, paglingon niya daw sa kwarto ng tatay ko at nanay ko, una niya daw nakita yung isang napakatangkad na babaeng nakapangkasal at nakapatong ito sa mukha ng tatay ko. Dahan-dahan daw itong lumilingon sa kanya. Kalahati lang daw ng mukha nito ang nakita niya. At ayon sa kanya, bungo na lang daw ito. Pagkurap niya, agad itong nawala. Pero mas kinilabutan siya sa nakita niya sa nanay ko. Isa daw itong napakalaking babaeng itim na kuba. Napakahaba daw ng buhok nito na halos sumayad na sa lapag. Napakaitim ng balat at mahahaba din daw ang mga kuko nito. At ang ginagawa nito sa nanay ko, hinihimas-himas daw siya na para bang ang tingin niya sa nanay ko ay alaga niya.
Pero ang pinaka nagpagimbal sa kanya, yung pagbukas ni James ng CR. Nakatapat kasi ang salamin ng CR sa labas, kaya makikita mo agad ang sarili mo pagbukas mo ng pinto. Pagbukas na pagbukas daw ni James ng CR, doon niya nakita ang isang babaeng puro dugo ang muka. Umiiyak at sumisigaw ng tulungan mo ko. Tulungan mo ko. Akala niya tapos na yung mga nakita niya. Pero nung aalis na kami at paglingon niya sa kusina namin para sana kumuha ng baso, may nakita daw siyang lalaking nagluluto. Nakahubot-hubad ito. Sumasayaw-sayaw at kulay pula ang buong balat. Nung naglalakad na kami palabas ng bahay, doon sa itaas kung nasaan ang kwarto ni Ella, meron daw siyang nakitang lalaking naka-Amerikana at may kasama itong 3 babae na nakaturo sa kanya. Habang nagkukwento siya, inoobserbahan siya ni Johnny. At tinanong ito ni Johnny, "Bukas ba yung third eye mo? O kabubukas lang?" Ang sabi ni Jess ay kabubukas lang daw. At nawindang kami sa inamin niya. Ang sabi niya sa amin, isa daw siyang wikan. Ipapaliwanag ko lang. Ang wikan, isang estudyante na nag-aaral ng pangungulam. Hindi lang yun. Marami pa silang pinag-aaralan na salungat sa pinag-aaralan ng mga manggagamot. Pwedeng-pwede niyong i-google ang salitang wika para mas maliwanagan pa kayo. Nung narinig namin ni Johnny yung sinabi niyang yon, nagkatitigan kaming dalawa. At alam ko na babasa ni Johnny yung nasa isip ko nung mga oras na yon. Ang nasa isip ko kasi nun, putya, kalaban pala to, boy. Nung inamin yun ni Jess ay nagsabi na rin kami. Ang sabi namin, nasa kanan kami. Kung matagal ko na kayong listener, alam niyo na ang ibig sabihin yan. Sumagot si Jess ng, "Oo, alam ko naman eh. Nakikita ko yung aura nyo. May mga nakatutok nga sa aking espada eh. Ayan oh." Mula nung sabihin niya yon, medyo parang nagkakaroon na ng ilangan sa grupo namin. Hanggang sa isang araw, hindi na namin siya nakita at ang grupo niya. Sinusubukan namin silang tawagan pero nakablock na yata kami. Maski sa Facebook, Instagram, wala na talaga. Kung nakikinig kayo sa akin ngayon, isang tabi natin yung mga pinaniniwalaan natin. Magsama tayo bilang magkakaibigan. Palagi pa rin bukas ang mga pintuan namin para tanggapin kayo. At para naman sa mga nakikinig sa akin ngayon, meron ako mga binanggit na nakita niya sa bahay namin. Tandaan niyo ang bawat isang yun. Dahil sa ika-4 na yugto, magugulat kayo kung sino at kung ano-ano ang mga magiging papel nito sa paparating kong kwento. Kaya manatili kayong nakaantabay. Maraming paparating na sadyang magpapakunot sa mga noo ninyo at iisipin nyo na sa mga palabas nyo lang makikita. Pero mali kayo. Nasaksihan ko ito. At kwento ito ng pamilya ko. Nasa dulo ng video yung iilang pwestong sinabi ko sa bahay namin. Kayo na ang humusga kung meron kayong makikita.